Ayan guys, welcome to Soekarno International Airport dito sa Jakarta. Ayan, ito yung kanilang welcome landmark. Oo nga no. So ito naman guys, yung papasok ng kanilang main airport. Pasok mo naman yung boses. Okay lang yan. Parang sinasdale. Kukunin namin yung yung aming bagahe. Ito nga pala yung kasama ko sa sa byahe. Tapos may mga ilang Pinoy nakasabay. Medyo iba na siya ngayon. Kumpara na nakaraan, no? Mas medyo ngayon. Oo nga, international ngayon. Meron ng ganyan walkulator. Dati wala yan. Dati pasahan lang yung hike mo. Grabe naman, hindi naman. Ito na nga tayo. Ang laki na Ay, maganda na nga siya. Carpeted na siya, guys. Dati kasi wala itong carpet. Nung huli kong punta dito. Tapos meron tayong mga... Ay, ang ganda na, no? Parang meron sila mga pang-welcome na ganito. Ay, meron dito. Ang tawag niya din? Yung dukdukan. Ang tawag nito sa atin. Wow, tsaka meron ganito, oh. Paru-paru. Umbrella nila. So ito na guys yung kanilang kabuuang airport ngayon. Fully renovated na siya, maganda na. Ayan. Tapos meron silang mga parang pinipictures. Tulad na nakita nyo kanina. Tulad dito. Parang batik. Every corner meron silang ganon. Part ng kanilang culture. Ito naman, we are walking in the butterfly zone. Ayan. So I guess this is from the volcano. From the volcano rock. Since ang Indonesia ay nagpapaligiran ng mga vulkan. Ito yung kanilang mga datu. Tapos marami din silang coral reefs. Ayan, which is because sila din ay coastal. Ang pagod. Ang layo. Parang lumayo sila ngayon, no? Ang layo ng kanilang labasan. Ayan, meron silang mga ganyan. Kung gusto mong sumakay at tinatamad kang maglakad. Ayun, sila yung mga women workers dito sa airport. So, para iwas guys sa coronavirus, nadaan tayo doon sa mama. Bibigay natin yung yellow form. Yeah, thank you. Oo. Ito guys yung corner. Yan, kung saan need mong mag-fill up ng yellow form to avoid the coronavirus. Karena ini buat kami, maka dikasih data. Terima kasih. Silakan dinajak. Ayun, binigay na natin yung ating yellow form. Papasok na tayo sa main airport. Terima kasih. So ito na yung kanilang main
Airport. Ayan. Kukunti siguro yung mga pasahero ngayon. Ano nangyari dun sa kasama ko? Nawala na siya. CR ata. Punta na tayo guys sa immigration. Ayan. Ay, ito na yung sa atin. Oh. Number 3 pala. Ayan guys, dumaan kasi kami sa immigration. Medyo maraming tanungan. Kaya medyo na-late kami kukunin ang aming luggage. So, nakababa na siya agad dito. Hindi na namin kailangan maghintay. So, ito na nga pala yung kanilang bagong airport. So ito naman guys yung labas ng airport. Talagang iba na yung ang laki na ng pinagbago nila. So di ba dati kino-construct pa lang siya no? 2,000. Ngayon ang ganda na. Super ganda na ng Jakarta. Dati naman ako punta dito, wala pa itong infrastructure dito. Talagang ano pa lang siya, kinakonstruct pa lang siya. Pero ngayon ang ganda-ganda na ng daan. At saka fully concrete na yung kalsada. Kaya grabe talaga yung pinagbago ngayon ng Jakarta. Ayan, dito sana kami sasakay sa Bluebird na ito. Yung sasakyan na nakita nyo kanina. Kung kayo dadating ng Jakarta sa Soekarno International Airport, para mas makalas kayo guys, ang hanapin nyo is yung Bluebird na taxi kasi mas mababa silang maningil. Pero don't be don't be confused kasi meron din silang Silverbird sa airport kasi ang nasakyan namin is yung Silverbird Airport. May Silverbird taxi na mas mataas maningil, kaya be careful kayo guys. Anda berada di rute tercepat. Anda akan tiba di tujuan pukul 13.59. Nagsasuggest nga ako ng ano eh. Profesor Sediatmo. Sasuggest nga ako ng exchange. Anda mengalami pelambatan 10 menit. Japan. Anda berada di rute terbaik. Anda akan tiba di tujuan pukul 14.34. Baka pwede mag-exchange sa Japan at Philippines. Dapat guys, 1 hour lang yung travel namin from Jakarta International Airport to sa hotel namin. Pero dahil sa sobrang traffic, halos inabot ata kami dito ng 2-3 oras kasi grabe talaga yung traffic nila. Tsaka karamihan sa Jakarta maliliit ang kalsada, kaya madami sasakyan pero maliit ang kalsada, kaya nagkakos sila ng traffic sa area.
Setelah 3 km, ambil jalan keluar menuju Ben. Clear, Senayan. Gunakan lajur kedua dari kiri untuk menggunakan jalan ke Senayan. Lalu gunakan lajur kanan untuk bergabung ke Jalan Jenderal Sudirman. Gusto namin kausapin dito yung driver, kaso hindi siya marunong magsalita ng English. Kaya all the way sa biyahe namin is as in wala kaming masyadong interaction sa driver kasi hindi rin talaga siya marunong mag-English. Kaya ang hirap din. Kaya kapag hindi mo alam yung pupuntahan mo, naku, mas mahirap talaga. Kaya dapat double check nyo ang contact number at saka yung hotel, yung address ng hotel na tutuluyan ninyo para kung sakali man magkaroon kayo ng problema sa daan at hindi alam ng driver, alam nyo kung sino yung kukontakin nyo. Tetap di Jalan Haji Era Suna Said sejauh So guys, nandito pa rin kami sa daan, sa kalsada ng Jakarta. Hinahanap pa rin namin yung aming tutuluyan. 20. Actually, naliligaw kami. Hindi siya malukit This number kung one. nasaan siya. I don't know who is this. So kaya From the email. nahirapan kami maghanap. So,